Hello, Renilio. Mega loud shout out. Thank you sa inyong patamsak dyan. Hello, man. Shout out. Terry Torres, mega loud shout out. Ma'am N, shout out. Kumusta na, Sir Terry? Good evening. Mega loud shout, Ma'am Inday Tef. Ma'am Ens, thank you so much. Shout out. Yahoo! Gwapo pa rin host. Sir Terry. Mabuti naman po. Kumusta na, sir? Ronilio, Gupio, shoutout po. Ano gagawin ngayon? Di ko rin alam, Ma'am Ens. Kalembang all na sa'yo, Sir Ronilio. Thanks, ma'am. Ayan. Salamat po. Ma'am Ens, thank you sa iyong padaan dyan. Kumusta na, Sir Terry? Nakapag-dinner na ba ang lahat?
Salamat po sa inyong padaan. JTV, Dan po, sabi ni admin ni Risa. Ayan. Thank you so much, mamens. Ine-edit ko yung alagad ko ng ganyan. Ayaw malagyan ng bulaklak. Ayaw siya na may bulaklak. Hindi ko ba alam kung bakit. Ma'am Risa K, mega shoutout. Yahoo! Mega shoutout bunso. Sabi ni Ma'am Risa K, good evening ma'am. Good evening po sa lahat. Mega shoutout Ate Risa. Sabi ni Ma'am Ens. Love you ate. Sabi ni Ma'am Ens, Yahoo! Ang aga naman ng tuwad. Ay, oo nga. Pansin ko nga, ma'am. Ang aga nga. Love you, unsa. Sabi ng Risa K. Boss Butchog, mega loud shoutout. Yahoo! Salamat po. Bahay Ma'am Risa. Ayan. Sa Ronilio, nakapin mo yung bahay ni Ma'am Risa K. Mega loud shoutout, boss. Mega loud shoutout, lady boss. Sabi ni Boss Butchog. Mega loud shoutout, lady boss. Harang tamsa. Thank you, Boss Butchog. Ang aga naman yarn. Ba't kaya? Anyari? Busit? Napagkamala naman ako si Ate Risa. Sabi ni Ma'am Ens. Dan Ma'am Risa. Sa Ronilio Gopio, ang bahay po ni Ma'am Ens, binabawa po yan ni Nightboot. Mega shoutout, boss. Ako yung dumikit si Ate Risa, Dikitan. Sabi ni Ma'am. Nagda-drive lang ako. Sabi ni Ma'am, lady boss. Ma'am, ingat po kayo dyan sa pagda-drive. Ate. Bakit may tuwad agad? Di ko ba alam, boss? Kakabukas lang. Parang kahapon lang. Ingat po, sabi ni Boss Butchog. Batay tayo dyan. Ang aga pa naman, hindi pa kota. Wala pang kota, may may juwad na. Ingat Ma'am Risa sa inyong pagdadrive. Tago mo yung Ma'am Els, di ko alam kung paano eh. Hindi ko alam kung paano itago yan. Pa-help naman po, please. Saan ko ba ito Saan ba? Settings? Tamsakan na lang po kita, host. Thank you, Boss Butchog. Mamaya, babaklasin naman yan ni Lolo, sabi ni Ma'am Ens. Turo ko sa'yo, ma'am. Ayan. Huwag mo na itago, sabi ni boss.
Hindi ko alam, Ma'am Ens, kung paano magtago ng ano eh. Sa Chrome po. At yan sa Family Megalat Shoutout! Yahoo! Tamsa, huwag na daw. Send ko na lang sa'yo mamaya. Thank you, Ma'am N. Salamat po. Megalat Shoutout, sis Jamie. Yahoo! Megalat Shoutout. Good evening, good evening. Kumusta na? Tamsak, thank you, Sir Butchog. Salamat. Si boss hindi na nag live stream. Kailan ka mag-live stream, boss? Ako din, wag tamsak. Dikit ko na din. Try ko. Sabi ni Ma'am Ens. Thank you, Ma'am Ens. Yahoo! Sir Ronilio, dikitan mo po yung mga bisita natin dyan, sir. Mahal kita. Ayan. Tamsak, Dan. Thank you. Thank you, Ma'am, Ma'am Ens ba to o si, Salamat po. O si Boss Butchog. Yahoo! Thank you, thank you. Salamat, ma'am, sir. Sir Ronilio, dikitan niyo po yung yung binababa ni Nightbot kasi magbibigay po yan ng mga ayuda sa inyo. Kung gusto niyo rin pong laro ng bingo, paminsan-minsan po nagpapalaro po tayo. Kalembang all lang kayo diyan. Ito si Boss Butchog po. Nag-aayuda po yan, nag-live stream din po yan. Si Ma'am Ens din po, Ens. Nagbibigay din po yan. Binababa po yan ni Nightbot ang kanyang channel, Ens Vlog. Baby pa po yung bahay ni ni Sir Ronilio. Ayan. Thank you so much, boss and Ma'am N, sa inyong patamsak dyan. Yahoo! Salamat, salamat. Mr. and Mrs. Thank you. Sa inyong dyan, patamsak. Salamat po. Mr. Thank you, and Mrs. Shout out, shout out. Umikot ka na, Ma'am Inday. Thank you. Ma'am Ens. Ma'am Risa, thank you. Shout out. Ma'am, ingat po sa pagdadrive. Sir Palangka, thank you so much. Dito na sis. Ma'am Jamie, mega loud shout out. Sir Ronilio, yan din po si Ma'am Atienza Family in Japan. Nag-live stream din po yan. Dikitan nyo. Nag-aayuda rin po yan. Si Boss Butchog din po, nag-ayuda yan. At saka si Ma'am Ens Vlog, binababa po yan ni Nightboot. Kalembang all nyo lang sa Ronilio. Si Ma'am Risa kayo magkakaroon po ng Grand LS. Mamimigay ng 5 cellphone at saka isang laptop. Nagpapalaro din po ng bingo yan. Mega love shout to all, sabi ni Ma'am Janie. At yan sa family in Japan. Ikaw at ako. Thank you. Boss, salamat. Ma'am Ens, thank you. Salamat sa inyong lahat. Ma'am Jamie, salamat. Dan boss, sabi ni Ronilio. Ayan. Thank you, Sir Ronilio. Nagla-live stream din po yan, sir, si Boss Butchog.
Ayan, si Atian sa Family in Japan din po. Nagla-live stream yan. Nagbibigay din po ng ayuda. Tamsak Dike. Thank you, Ma'am Ens. Salamat po sa inyong paikot dyan. Tamsak. Ayan. Mega shout out, Ma'am Atian. Sasabi ni Ma'am Risa K. Yahoo! Tong Tong TV. Boss, thank you. Ma'am Ens, thank you po. Maraming salamat sa inyo. Ma'am Risa, ingat po sa pagdadrive. Tamsak harang, thank you Tong TV. Boss, thank you po. Hello, Miss Risa K. Mega loud shoutout sabi ni Atien sa Family in Japan. Thank you, Sis Jamie. Ma'am, salamat po. Boss Butchog, salamat po. Sis Jamie, thank you. Tamsak Dikit, Ma'am, thank you. Ma'am Sir Butchog, salamat po sa inyong patamsak dyan. At Dikit, salamat po. Thank you, boss. Ma'am Ens, thank you po. Nagbakas ako sa kanila, Ma'am Inday. Sige po, Sir Ronilio. Balikan po kayo yan, sir. Kung gusto niyo pong sumali po ng pabingo, nagpapabingo po yan lagi. Yan mga dinikitan niyo po. Nag-aayuda rin po sila. Tamsak Dikit. Thank you, Ma'am Ens. Boss, thank you. Thank you, boss. Ma'am Ens, thank you. Sir Ronilio, salamat. Sis Jamie, thank you. Thank you, Ma'am Ens. Ma'am Ens, thank you po. Boss, thank you.
Ma'am Ens, thank you sa iyong paikot dyan. Boss, thank you po. Hello, Marielle. Mega loud shout out. Yahoo! Kumusta na? Good evening, good evening. Salamat po sa inyong pagpunta. JTV, ma'am, lipat po ako. Hirap magpindot sa letter P. Sa isang cell ko. Sabi ni Sir JTV. Ayan. Sir JTV, may ano yan, jacket. MPK, shout out. Shout out. Good evening po. Boss, thank you. Ma'am, salamat po. Good evening, Albert. Good evening, Angelo. Shout out. Tamsak, boss. Thank you, boss. Harang pa po, sabi ni Albert. Thank you, Albert. Good evening sa inyong lahat. Hello po, ma'am, sabi ni Angelo. Shout out, Angelo. Tamsak dikit. Ma'am, thank you po. Boss, thank you. Ayan, baka naman mahiya na yung tuwad natin. Maging ano siya. Salamat sa inyong patamsak at dikit dyan. Thank you po. Hello po sa lahat, sabi ni Angelo. Sir Angelo, salamat. Yahoo! May tuwa Johnny, shout out. Oo nga, Johnny. Kakabukas ko pa lang. Hindi ko ba alam. Eh mo, dyan naman si Ma'am Ens siya Boss Butchog sa ating thumbs up. Yahoo! Thank you so much. Ma'am Ens, thank you po ha, boss. Salamat po. Ba't ganun sa akin? One watching lang po, haha. Sabi ni Angelo. Ewan ko ba Angelo, sa akin din. Sa sa isang gadget ko, isa lang nakalagay. Enjoy siya magtuwad ha, sabi ni Johnny. Naglolo ko ata si Whitey po eh. Ito isa lang Angelo oh. Isa lang siya Ma'am Risa Kaydan na po, sabi ni JTV. Ayan. Sir JTV, thank you po. Good evening po, Team Risa Kay, sabi ni Albert. Johnny, mega loud shoutout sa lahat. Salamat, Johnny. Sabi ni Angelo, ako din isa. Ma'am Ens, thank you sa inyong palablab dyan. Boss, thank you po. Thank you po sa lahat ng pumunta. Watching akin host. Ayan. Thank you, Albert, tatlo. Ma'am Ens, thank you, boss. Thank you po. Thumbs up, dating dikit. Ayan. Iba-iba numbers. Haha, sabi ni Albert. Oo nga po, iba-iba sir, sabi ni Angelo. May loud shoutout po, sabi ni Johnny Van. Salamat. Boss, thank you po. Salamat po sa inyong lahat.
nangyari? Ano daw sabi ni Nightbot? Bakit? Na paano? Tama sa dating dikit. Ma'am. Ma'am Ens, thank you po. Boss, thank you. Sis Jamie, shout out. MPK, mega shout out. Mega shout out, ma'am. Sabi ni Johnny. Laro na tayo, haha. Sabi ni ma'am. Ma'am Ray, sabihin ko po ulit. Isi-set up ko na po. Tambay ko sa'yo 5. Thank you, boss. Tama sa dikit. Ma'am Ens, thank you po. Mega shout out sa'yo, Ma'am Risa. Salamat po. Tatlong ikot naman, Inday. Ma'am Ens, thank you po. Boss, thank you po. Laro na tayo, sabi ni Ma'am. Ma'am Risa, laro na ba tayo? Si-set up ko na to. Ikaw at ako. May shout out. Ma'am Ann, salamat po. Pauwi pa lang, nakipag-inom pa sa mga ka-work, sabi ni John Vincent. John Vincent, ingat-ingat, shout out. Team Risa, naku, patay tayo kay Ma'am Erica, Ma'am Erica. Nakainom si Sir John. Ingat-ingat po. Bagsak ka na mamaya niyan, John. Sabi ni ni Albert. Ma'am Ann, thank you po. Ingat po. Ma'am Risa, ingat po sa pagdadrive. Ingat po. Ma'am Ens, thank you. Boss, thank you ha. Thank you po sa inyong lahat. Ayusin ko lang itong natin. Bibinggo na tayo. Ma'am Risa, bingo na? Wala po siya dito. Wala pa, Sir John. Baka maya-maya po. Wala pa po si Ma'am Erica. Ayan. Baka nagluluto lang. Yung oras ko kasi pang dinner eh. Ma'am Ens, thank you. Kumain pa siguro yun, sabi ni Sir John. Eight na nga. Busy lang ako. Ayan. Thank you, boss. Ayusin ko lang itong form.
Ma'am Ens, thank you. Kaya nga Sir Albert eh. Ang galing. Ano guys, may mga numbers na kayo? Wa- Ma'am Ens, salamat po Ma'am Ens. Love, love. Boss, thank you po. Kain tayo classmates. Bago mag-start ang ating papalaro daw si Ma'am eh. Ang ating palaro. Kain muna para may lakas tayo. Ako, tubig na lang ako. Nako, napakain ako ng ang ulam kasi namin kanina, kinigtot. Ayan, alam niyo ni Ma'am Risa, Ilocano, kinigtot. Beef at saka atay ng baboy na atay ng baka, tapos baka na may pait. Ma'am Els, thank you po. Tapos na ako kumain, ma'am. Nako, handa na si Angelo. Ma'am Els, thank you. Boss, thank you po. Thank you sa inyo lahat, guys. Ayusin ko lang tong form, ha. On the way, JTV. Ma'am Jamie, salamat. Ma'am Els, thank you po. Pang-apat na ikot na Ma'am Inday. Ma'am Els, thank you. Parang parang natuloy yung kilawin ni Sir Van kagabi, ma'am, ha. Ang sipag ni ma'am tamsak dikit. Ma'am Ens, thank you po. Tapos sa si boss, si Ma'am Ens, umarangkada pa rin. Tapos si Ma'am Risa eh. Ma'am Ens, parang nagkilaw si Sir Van kagabi parang hindi pagod si ma'am ngayon. Ingat po, ma'am. Ayan, 138 nga. Yan, Ma'am Inday, sabi ni Ma'am Ens. Ma'am Ens, thank you. Mamaya ako, pag uwi ko. Ayan. Ma'am Risa, binaba ko na yung form, ma'am, ha? Guys, sa mga hindi pa kumain, kain muna kayo. Dahil baka yung last natin mamaya hindi pa pulas. Nakain ako, ma'am. Opo, ma'am, te, para makapag-fill out na rin. Ayan. Thank you, Ma'am Risa. Sige po. Ayan, guys. Yung mga alagad nyo, ipasok nyo na. Ipasok nyo na dyan kung may gadget pa kayong isa.
Dahil naka ano lang, isang fill out lang sa isang gadget ito. Tama ba? 1 to 20 ulit tayo, guys. Kay po, Tamsa Kinday. Thank you, Kay po. Si mother ko ata to eh. Dami mo alagad, Ma'am Ens. Kaya nga eh. Thank you, Ma'am Ens. Si boss nakakaalam niyan, Ate Risa, kung ilan yan, Ma'am Inday. Ma'am Ens, salamat. Sa Davao kasi, walang wifi yung nanay ko. Nagdi-data lang. Kaya tinanong ko si Ma'am Ma'am Renzel, kung paano niya ginawa yung yung data na may YouTube para makaano rin si mother. Maka-join din sana sa ating pabingo. Sa ibang araw yung iba. Ma'am Ens, thank you. Sasabihin ko po kay Sir Van magkilaw ulit tonight. Para ganahan magtamsak at dikit si Ma'am. Ayan na si Ma'am Erica. Ang aga ninyo. Ma'am Ens and Sir Van, may galad siya. Sir Van, asa na si Sir Van? Shout out po, saglit lang po guys ha. Ma'am Ens, thank you. May tumawag lang guys ha, kaya ako nag-silent. Ayan na. Tignan na natin. Sino nang Dalawa pa lang. Dalawa pa lang naman. Parang busy-busy ang or namimili na ng ng numbers. Ma'am Erica, shoutout sa iyo dyan. Nandiyan na yung form natin sa taas. Dalawa pa lang. Sir Van, may shoutout. Yahoo! Thank you po so much. Thank you po, thank you po. Salamat po, Ens. Thank you. Hinahanap ka po ni Sir John, Ma'am Erica. Nauna po siya sa iyo attendance. Mega loud shoutout, Sir Van, sabi ni Boss. Mega loud shoutout, John Reyes, sabi ni Boss. Ma'am Erica, shoutout, sabi ni Boss. Pang 32 thumbs ako, sabi ni Ma'am Erica. Thank you, Ma'am Erica.
Ba't dalawa lang yung lumalabas dito sa ano? O dalawa lang talaga ang ano, naglagay ng number pa nila. Nakapin naman ako ah. Guys, nakapin ang ating form. Galing inuman yun, Ma'am Inday. Pauwi na daw siya. Kaya nga, Amerika, sabi nga niya eh. Lashing, sabi nga na, nako. Patay tayo kay Ma'am Erica niyan. Di ko napansin yung form, ma'am. Sir John, nakapin na po. Guys, nakapin na ating ano, form. Kaya pala, dadalawa pa lang ang ano. Kala ko mamaya pa. Ako din. Nakaano na, nakapin na po. Tingnan natin kung ilan na. May 3 na. Excuse me po. May 5 na tayo. Ma'am Marieli, done sa form. Ayan. Pa-check sa akin, ma'am. Albert. Meron po, Albert. Albert Morales, andito po. Done sa form. Ayan. Ang mga andito, si Boss, Marieli, Johnny Vance, Albert, Admin, si Ma'am Ens, John Reyes. Ayan, 7 na.
Done na po, Ma'am Inday. Johnny, thank you. Ayan, baba ko lang yung babakasan natin. Ma'am Risa, ingat po sa pag-drive. Hindi natin medyo mahaba-haba. May 11 na po tayo. Tusok! Daddy Alex, bilis! Andiyan na yung form, Daddy, bago ko ibaba yung babakasan. Fill out na, fill out na. Ayan, meron tayong 12. Hello, Sir Albert. Sabi ni Ma'am Ikay. Si Ma'am Ikay ba to? Daytef, kailan pala yung Grand LS ni Ma'am Risa K? Ayan, tanungin natin yan. Kay Ma'am. Ma'am, kailan po ba ang ating Grand LS? Daddy, lagi kang bisita kay Ma'am Ma'am Risa, tapos mag-share ka. Kasi may pa-entry siya eh. Pag sinare mo yung live niya sa iyong community, magkakaroon ka ng entry. At ipamimigay niya 5 gadget na cellphone at saka isang laptop. Tama po ba, Ma'am Risa? December yung nasabi ni Ma'am Risa sa LS niya nakaraan, Ma'am. Ayan, December. Naku, malapit na. Malapit na ang pag-run LS ni Ma'am Risa. Kaya, avangers tayo sa kanyang live. Kasi doon siya magbababa ng form para sa kanyang pa-entry ng gadget. Ayun.
Ayan. Daddy Alex, nakapag-fill out ka na ng iyong form dyan? Meron na tayong naghahanap kasi siya ng singer. Meron ako, Tropa Pits. Ang tugtugan niya. Ayan. Hintayin natin si Ma'am Risa Daddy. Andyan lang siya, naka-BG lang. Meron na tayong 12 dito. Hindi ka ba sasali, Daddy? 12 pa lang yung ang ating mga sumali. Hmm. Ayan, 12 pa lang ang ating Inday Tef, pasabi po na isama ako sa GC ni Ma'am Risa para ma-PM ko siya about doon. Yes, Daddy, ayan. Ma'am Risa, gustong mag-join ni Daddy Alex. Official sa ating GC. Singer, ba't hindi ka na lang ikaw, Daddy? Di ba? Perform din tayo dyan, kahit Saan po magbakas, ma'am? Ayan. Ibaba ko na po, sir, dyan. Sige, Ma'am Ens. Sige, Ma'am Ens. Sige po, Daddy. Join po kayo. Ayan. Ano ko po siya doon. Invite ko po, ma'am. Opo, Daddy. Add kita doon.
Daddy, nad na kita. Ha, chance ko mag-type. Red, red stoplight, sabi ni Ma'am Risa. Ma'am Risa, ingat po. Sinagot ko na Ate Risa, ha. Ayan guys, type lang kayo dyan pag ready na sa mga nagbakas at nakapag-fill out na ng form. Daddy, hindi ka sasama sa ating pabingo ngayon. Ilan na ba tayo? Mayroon na tayong 13. 20 numbers guys ha, 20 numbers. AC, ayan. Marieli. Ma'am Erica, dito na. Huwag niyo kalimutan i-share yung LS ni Ate Risa. Entry po yon, share sa community po. Sabi ni Ma'am Ma'am Ens. Opo. Pag naka-live si Ma'am Risa at nag-share po kayo, hintayin niyo po yung form na ibababa po ng ating admin. Dahil may form po tayo na na i-fill out para sa ating pa-entry, para sa ating Gcash, para sa ating gadget. Yun yung entry sa CB po. Ayan. Yung mga mag-share, yan ha? Gadget po yan. Busy pa host, birthday ng bunso ko. Ay nako daddy, happy birthday nako. Sunog na naman ang atay natin dyan. Di po kasali yung entry sa Facebook. Ayan. Guys ha, sa YouTube lang, pag nag-share kayo, doon po ang counted. Pag sa Facebook po, hindi kasali. Sabi ni Ma'am admin ni Risa, Ma'am Ens. Dan Bakas, ayan, salamat Albert. Type na kayo dyan ng ready, ready, ready. At umpisan na natin. Si Ma'am Risa, nakapag ba? Ma'am Risa, wag mo nang wag nang complicated yung number mo para makatantos ka dyan. Ayan na, merong number na si Ma'am. Iba po ang Facebook at community. Gcash po yun sa Facebook at sa community. Hiwalay na palaro. Ayan, sabi ni Ma'am Ens. Ma'am Ens, sino po ang itatag sa sa Facebook pag nag-share? Megala siya, Ma'am Renzel. Ma'am Renzel, asan na you? Megala siya host. Ayan, Ma'am Renzel, baba ko po ang form. Megala siya, Ma'am Renzel, sabi ni Ma'am Risa. Ayan, saglit lang po ha. Paano na ba to? Send. Kakapapa si host sa Ma'am Renzel, ayan na po ang form. Habol, please. Para ikutin na natin to. Megalad siya, Ma'am Ens. Sabi ni Ma'am Renzel, megalad siya, Ma'am Renzel, sabi ni Ma'am Risa, yan o. Yung sa Facebook mo, may vid po na i-share po. Yun di pa po nilalagay yung pang-share sa Facebook. Sabi ni Ma'am Admin. Ayan. Lanchan, tamsak host. Lanchan, megalad siya, dahil may jacket na. Sa mga gustong sumali ng bingo, andyan po ang bingo form. Ang babakasan po ay nakapin. Make sure na magbakas at least 6 words na ayon po sa ating video. Yung sa Facebook po, dapat nakashare sa FB friend na 20 person nakashare po. Yun. Yung bibilangin po, ayan. So, ma'am, ibig mo sabihin, ako po nag-share. So, dapat po yung mga friends ko, 20 person, i-share din po nila yung shinare ko. Tama po ba? So, sa friends ko, dapat may 20 na mag-share sa pinost ko. Tama po ba? Tag mo sa 20 person. Ayan, itatag po. Ayan. Siguro naman may 20 person tayong friends sa Facebook. Yes, Ma'am Inday. Ayan. So, itatag po natin
Tama po, itatag po natin sa 20 person. Sa Facebook po, pag hindi po kayo makashare sa YT natin. Ang mapapanalunan po, 5K Gcash, 3K Gcash, at 1K Gcash. Ayan. Ano pang hinihintay nyo guys? Abangan ang Madam Risa sa kanyang live palagi. Ma'am Sark Vlog, magalat shoutout. Breakfast po tayo. Ayan. Ma'am Sark Vlog, salamat po. Good evening, good morning po sa iyo dyan, ma'am. Ayan, andyan po yung ating form para sa bingo. Habol po tayo para maikot na natin. 20 numbers po, 20 numbers. Huwag kalimutan ng Gcash. Huwag kalimutan yung screenshot. Regalaw shot Ate Renzel. Sabi ni Ma'am Erica. Nako, nag-fill out na yun ng form, Ma'am Ma'am Erica. Ma'am Renzel, tapos ka na sa iyong form. Ikot na natin to. May 14 na tayo. Tignan nga natin. Ayun na si Ma'am Renzel. Sir John! Fill out ka na, Sir John. Hintayin ka namin. O, ikot na namin to sa pangalawang game. Hintayin po namin ikaw. Ma'am, si Erica na. Bahala sa number ko. Okay. Sige, go. Game na. Sa mga dyan? Ready? Type ready. Silip lang host. May work pa ako. Ayan. Thank you, Ma'am Sark Vlog. Na-fill up ko na siya, Ma'am Inday. Wala siyang fill out po. Okay po. Matulog ka na. Galit si matulog ka na. Ready? Ayan na. Ready. Ready na kayo, Jern? Wala nang hahabol. Ready? Ay, ba't nag-loading po? Nag-loading ng ating bingo. Yung board, sabi ni Ma'am Ens. Si Ate Renzel di pa ata naka-fill out. Ma'am Erica, meron na po siyang name. Ayan. Game. May shot unggoy. Good luck. Ayan. Ilabas ang board. Ayan. Ay, wala pa ba? Ba't dito sa akin wala pa? Ang sabi. Ayan. More than 11:37. 70 plus 9. 79. Between the sticks. 86. 5 dozen. 60. Stop and run. 81. 4 and 3. 43. 1 dozen. Number 12. One score. Number 20. Clean the floor. 54. You're late. 38. 3 dozen. 36. Now you can vote. 18. On the sky. 75.
Buckle my shoe. 32. All but one. 89. Bang on the drum. 71. Aba, Sir Van Lloyd, nakaapat na. Sir Johnny, iba din, nakaapat na. Nakalima na si Sir Van Lloyd, oh. Aba. Si Sir John naka-7 na. 37. Ano ba yan? Si Ma'am Risa. Talagang humabol pa ang kanyang isang number. 76. Boss Butchog, naka-22 na. Life begins at Nakadalawa. 40. Nakalima na si Sir Johnny. 50. Naku, 7 na si Sir Van Lloyd, oh. 62. Time for tea. Boyd ka, boss. 83. Ayan. Zone Ayan number si boss, 1. 4 na. 5 na si boss. Nako. Humahabol si Angelo. 6 na. Ayan si boss. Humahabol, 5 na. 5 and 6. 56. Duck and dive. 25. Sa mga gustong humabol, second game po, second game. 33. Nice and shine. 49. Ma'am Risa, oh. Umaarangkada din. 5 si John Vincent, 9. Nako, 10 na si John Vincent. Paano mo ginagawa yan? Bakit nakasampu ka na? Mag-drive ka dyan, huwag ka magtantos. Sabi ni Ma'am Ens, Ma'am Risa, mag-ingat po kayo dyan. Ako. Natawa si Ma'am Risa, oh. Si Boss, 7. 8 na si Boss. Nako, 9 na. Ay, humahabol, Angelo. At si Boss, 9 na. Iba din. Number 11. Sana all. 59. Ipa-member ko na rin ata yung aking alagad. Naka-11 na si Angelo. Angelo, paano yung ginagawa yan? Ang galing naman ng mga numbers nyo. Ayan, oh. 11 na si Boss. Ay, iba din si Boss. Alin kaya ang number dito ni Boss? Two fat ladies. Ayan, si Johnny. 10. Nako, parang... Nako. Naghahabulan sila. Duck and its weight. 28. Four score. 80. Baker's bun. 61. Ayan na. 6 and Ang 9. magic word ay TEF. 69. T-E-F. Ang magic word ay TEF. Number 30. T-E-F. Old age pension. 65. Nako, Ma'am Erica, iba din. 10 na rin. Si AC, 11 na rin. Si Ma'am Renzel, 11 na rin. Sir Van Lloyd, 10. Ako. Number 6. Naka! Sino kaya ang tumaya ng diretsong G's hanggang 90? All the 5. Sino kaya sa inyo? Doing Ayan, may 14 na si Angelo. Boss, 13. Ay, iba din. Si John Reyes ay patalo. 12 din. Lucky 7. Number 7. Ayan na. May naghihintay ba dyan ng G's? Huwag kayong mag-alala, guys. Wala pa. 17. Get up and run. Ayan, may malapit na ba dyan sa inyo? Ayan, 13. Finds varieties. Naku, parang hinihintay nila yung nasa bandang 60 tsaka 70, oh. 35. Halfway there. 45. Ayan, 40 na si Sir John. Knock on the door. Grabe, oh, si din. 64. Sino ba? 15 na si, ay. Grabe. Made in heaven. 67. Ano kayang number ni Sir? Si din, oh, si Puff. 15 na. Boss, 15. Nako, saglit, may 17 na. May 17 na ba? Saglit lang. Ay, may na.
May nagpupuro sa 51, 58, and 68. Ay, sabi na nga. Handa na ba? Save Ayon! race. 68. Ba't parang yung kanina 78? Ngayon 68. Aba, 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 aba! Nako si Jan! Umaayon ba sa'yo ang bola natin ngayong gabi? Ikaw ba? Ay! Ihanda! Ihanda na! Sir Jan! Ay! AC! A duck and a flea. 23. May 66 pa pala, sabi ni Jan. Patay tayo dyan. Rugby team. 15. Ano na, may 18 na eh. Cameron's den. Number 10. Guys, yung mga puro nyo, ilabas ang mga puro. Nako, T. Number sino 3. kaya kaninong number? Lobas na yung G's? Lobas na ang G's? Goodbye teens. 19. Make them wait. 58. AC, 21, 26, 39. Clickety click. 66. Sweet 16. Nako, may puro na 51. Guys, paunahan kayo ha. Para paunahan. Si Sir lang naman dyan ng ano eh. Isa na lang ata yung number. Sino pa ba? That lady with the cane. 87. Habol kayo guys. Habol. 13, 41, 44, 48 yung isa. Candy store. 74. Ayan guys. May lumabas ba? Key of the door. 21. Man alive. Number 5. Ano guys? Meron na mga puro nyo. Puro. 41, 44, 48. Ayun ang number ni boss. 51 din. Nako! 7 dozen. 84. Danny LaRue. 72. Unlucky for some. Ma'am Rencel, kumusta ang number mo? Si admin, 4913. Nako! Umayon kay Ma'am, Ma'am Ens, yung 13. All the fours. 44. Naka, mga puro niya. Tweak of the thumb. 51. Sana all puro, sabi ni Ma'am Mariel. Ano, wala pa ba? Wala pa bang bingo? Aba, ikot natin. Straight on through. 82. 7 plus 7. 77. Wala pang nag-TEF dyan. Asan na ang pumuro ng 51? Kanina, may namuro? Wala ba? Wala, mukhang wala. Mukhang, mali yung number kanina. Tama po ba? Wala pang ano eh. Okay, game ulit. Bola. Bola, bola, bola. Half a crown. 26. Nako. Asan na siya? Ayan na si John Reyes. Anyari sa'yo, John Reyes? Okay. Tulungan niyo ako guys na tignan ang kanyang vakas. Please. John Reyes. Ito na.
Ang kanyang numero, 51 to 70. 51. Ay, iba din. Iba din. Nung nakaraan ba ito ba yung number mo din? Iba din. Ito ang kanyang number. Ay, ang galing naman yarn. Ang kanyang GCash. Ayan, may bakas siya, ma'am. Thank you so much. Ba't parang tugtog? Ma'am Tess, palit ng number. Sabi na ma'am, Renzel. Tagal pa mabenta ang tindera. 2 minutes bakas. Ayan. And guys, pwede ba magpalit si Ma'am Renzel? Dami na nagpupuro dyan. Muntik ka na. Sabi ni Erica, tama nga. Sir Jan, ako, buti nag-TEF ka kaagad. Sabi ko, tantosan niya kasi void pag wala tanto, sabi ni Jan. Iba din. Congratulations. Mayroon ka ng 100 Gcash. Ayan, nakababa na John Kenneth Reyes. Guys, pwede ba magpalit si Ma'am Renzel ng kanyang number? Next tayo na babakasan. Nagtantos kanina. Pa, dyan, swerte, patantos naman sa kapatid mo. Yung akin, baka manalo na ako. Sabi ni Erica. Ma'am, balik ako. May notus pa. Sige, dyan. Nakasang response lang po tayo. Sis, Sis Renzel, mo na ka na ibang gadget? Ate Renzel, stick ka na dyan sa number mo. O nga, baka mamaya lumabas. Yun lang. Sabi ng America. Okay, wala nang voidan na. Sabi ni Ma'am Ens. Parehas pa tayo, Renzel. 41 to 60. Sabi ni boss. Nako. May mag-uunahan na mamaya. Pwede na pag nagbingo, dun na lang magbakas. Sabi ni Ma'am Ens. Congrats na all.
Si boss member niya na talaga yan. Number niya. Ano bang member? Naduling na talaga ako. Number niya na talaga yan. 41 to 60, di ba boss? Ang galing. Ayan guys. Pag nakabakas na kayo, type ready. Tandang-tanda ko yan, boss. Sabi ng Amerika. Dapat matagal na bakas niya bago mag-start ang bingo. Ay? Sa bagay, may point naman doon. Guys, dapat ang bagas nyo pag nagpabakas na. Tama po ba? Kasi aray ko, para fair. 'Di ba? Dapat magbakas na kayo bago mag-start yung game natin. Tama po ba? Kasi kunwari niyan, malapit ka ng manalo, saka ka lang magbabakas. Okay na yan, sabi ni Ma'am Ens. Okay na daw po. Ayan, ready. Type na kayo ng ready, guys. Ma'am Alma, shout out. Wala pa po kuya ko. Okay lang dyan. Magpalit ka na, Renzel. Sabi ni boss. Ma'am Alma, shout out. Salip po ba kayo, Ma'am Alma, sa ating pabingo para ibaba ko po yung form? Ano pong gawin natin? Ang bakas po, Sir John, ay comment. Magko-comment po kayo dun sa nakapin. Yes, Ma'am Alma, baba ko po yung form. 1 to 20 po yung numbers nila ha. Tandaan po natin ang ating mga numero. 1 to 20, then huwag kalimutan na magbakas sa ating nakapin. Ano ba number mo, sis? Huwag mong sabihin loyal ka sa number mo kahapon. Ayan, Ma'am Alma, andyan na po ang ating form. Ma'am Renzel, huwag mong sabihin yung number mo kahapon, yung number mo ngayon ha. Ma'am Renzel, maligo na Ma'am Renzel. Mag-wash-wash na, baka sa second game ikaw na. Lumabas na ang iyong number. Pagtapos na kayo magbakas, guys, type ready. Di na pala pwede magpalit. Haha. Ma'am Renzel, ano ba yung number mo? Haha, naligo na ako. Ma'am Renzel, ano ba yung number mo? Baka yung number mo yung kahapon ulit. Nag-stick ka ba sa number mo kahapon?
Naligo na ako, Ma'am Tess. Gusto ko palitan, Ma'am Tess. Pinalitan ko, hindi na yung kahapon. Okay. Paano ba to? I-ano ba natin? Iba po sa kagabi, tas papalit sana ako host. Haha. Naka ano yan? Nasa ating mga, andyan sa baba, ang ating mga boss. Ano ba guys? Ako, okay lang naman sa akin. Nasa inyo po. Lista mo na lang kaya, Ma'am Tef. Ready? And guys, huwag lang kalimutan na magbakas sa nakapin. Ready? Wag na nga po ang gulo ko naman, sabi ni Renzel. Ayan. Type ready, guys. Asan na sila? Ready na? Ready. Ayan. Ready. Game na. Key of the door, 21. Two little ducks, 22. Duck and dive, 25. One score, number 20. Four score, 80. Straight on through, 82. Make them wait, 58. Unlucky for some, 13. 5 dozen, 60. Doctor's orders, number 9. Come in for your tea, 33. Garden gate, number 8. Legs 11, number 11. You're late, 38. Clickety click, 66. Life's begun, 41. Me and you, number 2. Gateway to heaven, 27. Between the sticks, 86. Two fat ladies, 88. Valentine's Day, 14. Dancing Queen, 17. Four and 7, 47. 4 and 3, 43. On its own, number 1. Tweak of the thumb, 51. Jump and jive, 35. Goodbye teens, 19.
Numbers 44. Your face is dirty. Number 30. Cameron's den. Number 10. Cup of tea. Number 3. Winnie the Pooh. 42. 7 dozen. 84. All the fives. 55. A duck and a flea. 23. Knock on the door. 64. Tom Mix. Number 6. Clean the floor. 54. Naku, may 11 na. May 10 na. Ask for more. 34. Ayan, Ma'am Renzel, 11 ka na. End of the line. 90. Get up and run. Si 31. Boss 10. Old age pension. 65. Lucky 7. Number 7. Wine. 50. All the steps. 39. Baker's Bun. 61. Duck and its wings. 28. Yeah, Ma'am Judith. Ma'am Judith, may loud shout out. Ayan, Ma'am Judith. May jacket ka na. Sali po kayo sa game. 73. Sa next round po natin. 3 dozen. Nang nandito, ayan. Ma'am Judith, shoutout po sa inyo. Sali po kayo sa next round. Heinz varieties. 57. Next game ho. Sige, Ma'am Judith. Guys, sugod muna tayo. Lalabs, Premier. Saglit lang, Mami. Ano po yan? Guys, sugod muna tayo. Sabi na ba ni Ma'am Risa? Pin ko lang po. Sugod po tayo, Team Risa. Ayan guys, puna tayo. Team Risa, kayo po kayo.
Guys, dito lang tayo sa ano ha. Sumuod lang tayo sa nakapi ni ma'am. Ba't di ko kayo nakikita dito? Nakikita ko lang si ma'am Ma'am Risa. Ayan si Renzel. Ma'am Judith. Ayan. Ma'am Ens. Ay, parang gusto ko yung Sulit nga. Ba't hindi ko kinopya yan sa Messenger natin. Copy. No, nag-shopping ng sapatos. Ayan, may napili na si Sir. Ikaw at ako, shoutout. Ikaw at ako, shoutout. Sali ka ba sa ating pabingo? Ayan, may jacket ka na. Thank you, thank you. Andito lang kami sa sa sinugod namin.
Ayan guys. Hello, J Black Jr. Mega loud shoutout. Good evening, good evening. Shout out guys. Here na. Ayan. Attendance ulit. Dan Premier, Angelo, thank you. And guys, type game. Kung andyan na kayo, type kayo ng game. Game. Asa na sila? Ready? Ayan. Ma'am Risa, salamat po. Ihilang ako guys. Game na!
Bigyan siya, Sir Johnny. Sabi ni Ma'am Risa. Bigyan si Ma'am. Okay, game. Nakauwi na ata si Ma'am. Opo, Sir Albert. Karating lang. Ayan. Knock at the door. Number 4. Asa na si Ma'am Ens? Ma'am Ens, Sir Van? Hintayin natin, guys. Ako may puro na si Sir Albert, oh. Wait natin si na Ma'am Ens. Sana all na lang may puro. Hello, J Block. Nagalaw shoutout. Ayan, may jacket ka na, J Block. Mama Marieli, ano ba? Wala ka pang puro? Sana sila Ma'am Renzel at Bunso? Asa na sila, Ma'am? Nasaan na kayo, guys? Wala pa eh. Puro sana all lang. Ma'am Mariel, next time, palitan mo yung number mo, ma'am. Saan na sila? Sabi niyo, Ma'am Risa. Wait natin sila, Ma'am Ense. Ate Renzel, labas sa lungga. Kaya nga eh.
Hello, Jocelyn. Come sa Club Team Reese, okay? Thank you, Narasim. Thank you po. Ma'am Jocelyn, join ka? Di ba may ano ka? Meron ka na pong number? Diyan ka pa rin, may kamalaga shout out, sabi ni Narasim, Uman. Hello po, Ma'am Jocelyn. Sabi ni Jan, yan na si Jan. Miguel out sa Sir Ma'am. Mamaya na lang ako lalabs ko Nasa Granite S ako. Sorry talaga eh. No problem po, Sir Umar. Asan na Ma'am Renzel, Ma'am Ens? Asan na sila? Posibleng wala namang kuryente. Nawalan kayo ng kuryente si Ma'am Renzel. Nag-loud shoutout po, Sir Umar. Wala pa host. Ma'am, mag-fill out ka na ma'am. Next game. Baba ko yung form para sa next game, ma'am. Ha? Baba ko tong form. Baka, sa next game niyo po. 20 numbers po ha. 20 numbers. Yan, nakapin po. Baka may inaayos lang po sila mamaya. Hi po sa lahat. Sabi ni Ma'am Justin. Ma'am Justin, yan na po yung yung form. Tapos, sa next game na po kayo. Hi din po, ma'am. Nasa si Ma'am Ens. Parang nawala po. Nawala po ata sila. Naligaw. Naligaw na ata si Ma'am Ens at si Sir Van. At saka si Ma'am Renzel. Wait lang natin guys ha. Wala pa po sila Ma'am Risa. Baka di na sila darating. Para makausad na. Start na tayo. Ayan. Start na daw. Sabi ni Ma'am Risa. Game na guys. Yung mga number nyo ha. Ay. Saving place 68. Wait natin. Sige ma'am. Wait natin guys. Naligaw po ata Ma'am Risa. Baka nawalan ng internet. May ginagawa. Sabi ni America. Parang nagkilaw na ata si Sir Van na. Dan na sa form, sabi ni Jocelyn. Ayan. Ma'am Jocelyn, sa next game po kayo, ma'am ha.
Sa pang third po. Second ano pa lang to, round. Sa pangatlo po. Mukhang uulan dito sa amin. Ayan na si Renzel. Renzel. Hello, Fox Cox TV. Good evening, host. Pasali host. Ayan. Fox, fill out ka ng form. Pang ano tayo ha. Sa ikatlong laro tayo. Ito, pangalawa ito ha. Sa next game ka. Andyan yung form sa taas. May lang shout out, Fox Cox. Sabi ni Ma'am Risa. Hello po. Anyari sa'yo, Ma'am Renzel. Naligaw ka rin? Ayun na si boss. Tawa si Ma'am Eric eh. Hello, host Risa K. Sabi ni Jocelyn. May galang shout out, Ma'am Jocelyn. Sabi ni Ma'am Risa. Guys, pag nag-live si Ma'am Risa K, isi-share niyo siya ha para magkaroon po tayo ng entry sa kanyang gadget. Pa-entry ng gadget. Tapos, hintayin niyo po yung ibababa ng admin natin kasi may form po yan sa ating pa-entry. May ikaw na si Ma'am Tev. Sabi ni Ma'am Risa. Ewan ko ba, Ma'am Risa, hindi po ako sanay sa puyatan. Siguro ang pinaka-late ko siguro tulog ko alas 12. Depende po. Depende po sa sitwasyon. Pag medyo may iniisip-isip, nagmuni-muni ang Inday, maabot po tayo ng mga alas 3, ganyan. Pero mahirap pala pag magmuni-muni ka, no? Pag magmuni
Guys, asan na kayo? Andito na mi. Game na ba? Yan na, ma'am. Nagsisiwalaan po. Ano ba yan? Ano yung bato ko nawala? Nawalan ng kuryente. Music? Game na? Asa na si Ma'am Ens? Tawa si Ma'am Risa. Lahat natatawa nga ako nung nawala ng kuryente. Nako, lahat na nawala. Lahat na naligaw. Pa-jacket po, Kath. Hello, gaming. And may jacket ka na sa mga gustong sumali ng palarong bingo. Andyan po yung form sa taas. Next game po sila. Game na po ba? Ma'am Risa, game na po ba? Sana si Ma'am Ens? Okay, game na tayo. Bola na. Weeks in a year. 52. Busy lang kami, Ma'am Inday. Ate Risa, sige Ma'am Ens. Ako, busy na si Turn to Ma'am. the screw. 62. Nice and shine. 49. Life begins at 40. Candy store. 74. Up to tricks. 46. Hello si Ma'am Erica. Nakailan na kayo, Ma'am Renzel? 78. 4 dozen. 48. Now you can vote. 18. Staying alive. Dito lang. 85. Ba si boss naka-15, si Ma'am Erica 15 din. 56. Brighton line. 59. Aba si Sir John 70. More than Akala ko ba nakainom to? 11:37. Made in heaven. 67. Buckle my shoe. 32. Rugby team. 15. Half a crown. 26. You're doing fine. 29. Ano daw ang puro ni Sir John? 32.45? 32. May 32 na! May 32 na dyan! 19? Ang mga puro nyo? Aba? 25? Ay, Madam Renzel, ang 25 tapos na. 24. 24.45. Okay. Ready na. Trombones. 76. 70 plus 9. 79. Time for tea. 83. Stop and run. 81. 1 dozen. Number 12. 6 and 9. 69. On the sky. 75. That lady with a cane. 87. Halfway there. 45. Ang galing ni Jan ah.
As usual, si Jan po ulit ang nanalo. Ay, Jan! Bingo! John Albert. John Albert. Ang number niya ay 31, 40, 81, 90. 31, 40, 81. Oy, 81! Wala pang 89! John, di ba? Wala pang 89. Ayan o, 81 to 90. John Albert, di ba? Tama ba? John Vincent. Ay, John Vincent. Ano ba yun? Sorry naman po. Ano ba yun? John, ano ba? John Vincent. John Vincent. Naloka ako doon. Ayan, 31, 50. 31 hanggang 50. Ay, iba din. Congratulations! Ito po ang kanyang number. Numbers ko talaga ayaw. Sabi ni Ma'am Ma'am Erica. Next bakas. Sana yung mga sumali na bago. Pangatlo na po nating palaro, pangatlo. Same old thing keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Ako na yung number ko, host. Okay na yung number. Ayan po. Yan po ang ating babakasan. Pangatlo. Third game po tayo. Meron nga 1 hour siya bakas. Sabi ni Johnny Vance. Oo, sir, Sir John, Vance. Ang tagal po din natin eh. May 1 hour na bakas. Good bingo. Okay. Bakas lang po kayo. Magbakas. What was your name again? Since so many of them come, want me just play pretend. All your girls, they just wanna congrats po. It's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps me keen, but I just wanna be alone. Bakas na yan. Sa mga nagbakas na, type ready. Same old thing keeps me around. If you wanna come around, maybe it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be with you. With you. With you.
Ayan, Sir Vincent. Okay na ba? Bakas ready. Ready. Mag-type na po ng ready. Sa mga done na nagbakas. Naka-idlip ako kanina. Grabe, Renzel. Third game na po, dyan na po yung bakas. Meron na yan. Type ready guys pag nakabakas na po. Ready. Ayan.
Natawa ako sa bakas ko. Sabi ni Ma'am Risa. Ready, ready. Ayan, ready na. Ready na. Ano kayang bakas ni Ma'am Risa? Natawa din ako, ma'am. Ingat mo palagi, super fairy. Talagang type kita. Sakay na. Ay. Okay, game na. Aray ko po. Ready, ready. Okay. Danny LaRue, 72. Cameron's Den, number 10. Jump and Jive, 35. Tawa si Ma'am Risa. All but one, 89. Blind, 50. Sa dami ba, ma'am? Sa dami bang ano? 67. Sa everyday ba naman natin magbakas? Parang nawala na ata yung ano natin. 22. Wala nang ibang maisip na ibakas. Straight on through, 82. Bang on the drum, 71. Sweet 16. Brighton line, 59. Trombones, 76. Knock on the door, 64. Cup of tea, number 3. 3 dozen, 36. More than 11, 37. Come in for your tea, 33. All the fours, 44. On its own, number 1. Clean the floor, 54. Half a crown, 26. Tom Mix, number 6. 4 and 7, 47. 4 and 3, 43. 5 and 6, 56. Heinz varieties, 57. 4 score, 80. 7 plus 7, 77. Winnie the Pooh, 42. Your face is dirty, number 30. 1 dozen, number 12. Paano kaya naging face dirty ang 30? Gateway to Heaven, 27. Up to Tricks, 46. Nice and Shine, 49. Ask for more, 34. All the steps, 39. Barencel, 10. 11 na. Aba. Stuck in a tree, 53. Fat
lady with a cane, 87. Me and you, number 2. Knock at the door, number 4. 2 dozen, 24. Make them wait, 58. Saving grace, 68. Heaven's gate, 78. Baker's bun, 61. End of the line, 90. Queen bee, 73. One score, number 20. 70 plus 9, 79. 6 and 9, 69. Yan ang mga paborito na numero. Weeks in a year, 52. Unlucky for some, 13. Turn to the screw, 62. Doctor's orders, number 9. Dancing queen, 17. 5 dozen, 60. Legs 11, number 11. Key of the door, 21. 4 dozen, 48. You're doing fine, 29. 3 score and 10, number 70. On the sky, 75. All the fives, 55. Halfway there, 45. Tweak of the thumb, 51. Now you can vote, 18. Man alive, number 5. Valentine's Day, 14. Life begins at 40. Garden Gate, number 8. Clickety-click, 66. May puro na 41, no? 23, 41 ako. Si Ma'am Erica, 23. Time Ma'am, for tea. i-type mo, 23, 23, para lumabas. 2 fat ladies, 88. You're late, 38. Puro 65. Staying alive, 85. Lucky 7, number 7. Puro 63, 65. Life's begun, 41. Ayan, si Boss Butchog, oh. Ayan, ang number ni Boss. $61, 80. From 61, ha?
61 hanggang 80? Ba't dito walang ano? Saglit, check ko po. Boss Butchog TV. 61 to 80 naman po siya. 61 hanggang 80. Tama po ba? 41, 41, tsaka 60. Ayun. Nalito na. Ito, 61. 6180. Tignan natin ha. Kasi 6180 ito. Okay, so yung isa. Yung nasa isa yun, yung pinakauna. Ayun. Dalawa kasi yung Boss Butchog dito eh. 41. Ito, 4160. Ayan, 4160. Congrats. Pang-apat na to, no? Pang-apat.
Harang! Ma'am, I love you. Thank you. Good evening. Ma'am, I love you. Sali ka na sa bingo. Mega loud shoutout po sa iyo dyan. Good evening, good evening. And guys, type ready kung ready na. Ma'am Risa, ayan, nagbakas na rin si Ma'am Risa. Oh. Nasa harang pa ho, sabi ni Ma'am I love you. Ready, ayan. Baka gusto sumali ni Ma'am Ma'am I love you. Ready, ayan. Sana all ready. Dan bakas, ayan. Ayan, sis Marilyn, ano na? Namumura na ba? Kumusta ang iyong number? Ready? Yung Marisa. Ma'am, I love you. Gusto niyo po bang sumali sa ating pag-bingo? Sana all. Sana all na lang talaga. Haha, sabi ni Ma'am Erica. Sana all ready na. Ready nang magmahal at mag-commit. Ay, may ganar na may pahugot. Ready na po? Ready? Paranas mag-comment na, Tef. Sabi ni Ma'am Erica, si Ma'am Renzel na lobat phone ni Mr. ko. Sabi ni Ma'am Renzel. Ready? Clean the floor. 54. Ma'am Erica. Clickety-click. 66. Cup of tea number 3. Lavern pa rin hanggat di antok. Yung laging namumuro dyan, sabi ni Marieli. Duck and its weight. 28. Aha, go pa rin Amerika. 21. Yan ang spirit, di ba? You're doing fine. 29. Old age pension. 65. Straight on through. 82. Queen bee. 73. Line. 50. Tweak of the thumb. 51. Jump and jive. 35. All the fours. 44. Doctor's orders. Number 9. Ma'am, I love you. May love shout out. Made in heaven. 67. Valentine's Day. 14. Cameron's Den. Number 10. Between the Sticks. 86. Knock on the door. 64. 5 and 6. 56. 4 and 7. 47. You're late. 38. End of the line. 90.
Come in for your tea. 33. Turn to the screw. 62. 7 plus 7. 77. Fat lady with a cane. 87. One score. Number 20. Duck and dive. 25. Your face is dirty. Number 30. Me and me. Number 2. Goodbye, teens. 19. Life's begun. 41. All the steps. 39. 5 dozen. 60. Bang on the drum. 71. Ayan, si Ma'am Renzel, 8. 81. Ma'am Risa, 5. Si Johnny, 7. 2 dozen. Boss, 7. 24. 8 na. Si Renzel, 9 na. Baker's bun. 61. Heinz varieties. 57. Buckle my shoe. 32. On the sky. 75. 2 fat ladies. 88. Get up and run. 31. Brighton line. 59. 6 and 9. 69. 7 dozen. 84. Garden gate. Number 8. Gateway to heaven. 27. Rugby team. 11, may 12. 15. May 13 na ba? 1 dozen. Number 12. Tickle me. 63. 4 dozen. 48. Time for tea. 83. A duck and a flea. 23. Stuck in a tree. 53. Lucky 7. Number 7. Ma'am, 9 na. More than 11. 37. Half a crown. 26. Sweet 16. Up to tricks. 46. 4 and 3. 43. Now you can vote. 18. 70 plus 9. 79. Winnie the Pooh. 42. Ma'am, may 16 na. Ano rin sa lumabas na may number mo? 17. 3 score and 10. Number 70. Saving Grace. 68. Staying Alive. 85. May puro na si Ma'am Renzel. 22, 45, 49. Heaven's Gate. 78. Sige, Ma'am Renzel, type mo yung number mo dyan. Make them wait. Baka lumabas. 58. Type mo na yung number mo. Ayan, 2 little ducks. 22. Sige, type ka lang na number. Para lumabas yung mga number niyo. Puro you guys. Knock at the door. Number 4. 52, 55 ang puro. Haligi, boss. Baka mausog yan.
May 70 to 74. Nako. 45 tsaka 49. Nako. Ayan na. Man alive, number 5. All but one, 89. Tom Mix, number 6. Trombones, 76. Mga puro niya, puro ilabas pa ang puro. Ilabas ang mga puro. America 18. $6.49. Sir Albert, ikaw ba yung ano? Ano na yung kulang mo? 1? $56 to $75. $56 to $75. Ay, iba din ang diskarte ni Sir. Dito siya kumuha sa 56 hanggang 75. Ayan, congratulations. Next ay ang kanyang bakas. Ma'am Mariel, ano na po nangyari? Naka-idlip kaya ako ng mga 3 minutes. Grabe. Yan, si Sir Wilfredo. Baka na yan, ma'am. May laman. Ma'am Erica. Ay, Ma'am Rencel. Kaloka, yung 49 na yan. Ayaw talaga ako pananunin. I-try nga natin kung lalabas yung 49 after ng bingo. Ano ba yun? Wala. 3 dozen. Wala talaga. 36 ang lumabas, ma'am. Wala talaga. Ayaw nga po, Lady Boss. Basta nakahiga ako, nakatulog ako, sabi ni Ma'am Rencel. Biglang may magic word eh. Nagulat ako, sabi ni Ma'am Mariel. Tama kayo talaga. Dulo ata 49, sabi ni Ma'am Erica. Ayan, ano na natin yun? Ika-4 na game na po natin, Ma'am Lady Boss. Isa pa ba? Or ano?
Yan na yung ikaapat natin Isa pa po. Angelo talaga. Isa pa po. 14 na lang. Ay, 49 din si Marieli, oh. Parehas kayo, Ma'am Erica. Nakadiyos ka. Same kasi tayo, ma'am. Kaya ayaw pala ng 49. Isa pa, host. Ayan. Ako, Sir Fox. Sir Fox, magpa-member ka para pag next na panalo mo, 100 Gcash na. Ang iyong panalo. Ang pinakamababang membership natin ay 25 pesos, 6. Sayang, hindi member si Sir Fox. No, hindi siya member. Ano? Aha, baka same tayo ng numbers, sabi ni Ma'am Marieli. Aha, Ma'am Renzel. Magulo po numbers ko, sabi ni Ma'am Erica. Ayan, sayang Sir Fox, hindi po kayo member. Sayang, no? Ay, hindi ko po ba binaba yung number ni Sir? Binaba ko na, di ba? Kaya nga, sayang. Kaya nga eh. Meron na po, sabi ni Johnny. Ayan. Sayang, hindi member si Sir Fox. Sayang. Next na lang muna, ayan. Ako na member, ayaw na manalo, kaloka, sabi mo Erica. Naku, sinusumpa ng 49, parang sa akin, 77, ayaw lumabas kay Ma'am Risa, ako yung nanggigigil. Samantalang dito po, 77, aba. Ako na member. At dahil dyan, baka pwedeng isa pa. Sabi ni Ma'am Mariel. Ayan, yan, Ma'am Risa. Ma'am Risa, okay na po itong 4 na games. More, ma'am. 1 more, sabi ni Albert. Hintayin natin si Ma'am Risa kung sabihin niya. May bukas pa naman. Hi, mayan na si Ma'am Yusel. Sasali ito sa bingo for sure. Ayan. Nako, isa pa. Ayan, Ma'am Yusel. Sali ka, Ma'am Yusel. May jacket ka na, thumbs up. Ma'am Yusel, may galat shoutout yan. Na naman tayo. Isa pa. Aba, nagising si Sir. Akala ko ba tulog si Sir? Si Sir dyan. Ayan, isa pa guys. Ma'am Yusel, gusto mong sumali? Ibaba ko po yung 4. 1 to 20 po yung 1 to 20 po yung natin, numbers. Pili po kayo. Ayan na nga. Baka ito na yon. Tanggap ko na host. Ayan. Congratulations. And Ma'am Lucel, yan na po yung ating form.
Ayan guys, si J Black nagbaba ng kanyang premiere. Yung mata ko, sabi ni Ma'am Rincel. Next na bakas. Ma'am Rincel, idilat mo. Pwede ba yung akin pabakasan? Sige nga. Opo, Ma'am Tep, pwede po. Ayan. Number 5 na to, no? Number 5. Ayan na. Sana si Ma'am Lucel. Ma'am Lucel! Isdaan, sabi ni Boss Butchog. Ba't si Ma'am Mary nantok na rin ba? Thanks, Ma'am. Ako, saglit lang guys ha. Hello? Hello? I'm good. How are you? Okay. Okay. Be safe there. What did you eat? Okay. What about for lunch? I'm gonna order outside. What's that, babe? For your lunch. Well, for I didn't see it last time, so I don't know what it was from. Okay. Oh, you be safe then. You had coffee? You had coffee? Coffee? Yeah, and then one of ladies that work is like a top executive because we look out for her because she had called her club, but she was asking for more coffee. At first I was saying no, but this is a convention. She will be in one. For me, I drunk half a cup because the whole thing about it is that not like that. No, she's older than not like that. But I was drunk coffee, so that's why I didn't drink too much coffee. I don't drink too much coffee. I think it was me up. I started to force my wife, so only drunk like half the cup and threw the rest out. Okay, it is nice. I had a couple of Dunkin' Donuts. It's like some peanut butter type of thing they have for like Halloween. That's pretty good. That's good. Be safe there then. It's getting cold. Yeah. You're wearing long sleeve. It's winter. Oh, but I was yeah, it's not too bad. I was. Okay. Oh yeah, my mom had.
Ayan na, ready na guys, ready na? Pag nawala daw, nakatulog na siya, madam. Dan bakas, ayan. Ready! Hindi pala ako mute. Sorry po. Ano daw sabi Ma'am Renzel? Dunkin Donut daw. Parang masarap nun, sabi ni Ma'am Risa. Ang Amerika. Naku, pasensya na po. Ayan na, ready na, ready na, ready na. Pingin donut. Donut daw ang kinain niya, sis, I am America. Ready! Bola, bola, bola. Unang numero. Clean the floor. 54. Ready na yung Tef. Sabi ng America. Come in for your tea. 54. Ayan. Me and you. Number 2. Oras na ba? 10:20. Break. Naka-break po kasi ang ating minamahal. Pag-break niya tatawag. Ayan. 47. Lady boss. Stop and run. 81. Ma'am Risa, kunin kitang ninang ha. Hindi Number 7. pinapangunahan na. Turn to the Ninang. screw. 62. Baka mausog. Wag naman po sana mausog. Your face is dirty. Number 30. Ma'am Renzel, saan ka galing? Number 3. Knock on the door. 64. Baker's bun. Ninang po saan, Ma'am Tef? Doctor's order. Saka naman, pag malapit na ma'am, sabihin ko po sa inyo. Nakababa phone ko, Lady Boss, sa isang volume niya, 1 lang. Ay, patay tayo dyan. Sweet 16. Tweak of the thumb. 51. Lapit na kasal. 29. 7 plus 7. 77. Kinikilig si Ma'am Tef, sabi ni Ma'am Risa. 22. Ay, naku ma'am, gustong-gusto ko na ma'am. Gustong-gusto ko na. That lady with the Kaso cane. nga lang, ang pandemya talaga, oy. Unlucky for some. Hindi na ako magtanto, sabi ni Ma'am Risa. Halfway there. Nakalimutan ko ilan na tantos ko, sabi ni Ma'am Staying alive. Diyos ka. 85. Nice and shine. 49. Two fat ladies. 88. Sa Japan kaya ma'am, kailan magbubukas ang mga tourist? Sa mga tourist. A duck and a flea. 23. Now you can vote. 18. Sana makapasyal kami dyan ma'am. Ayan, yung 49. Ayan na, lumabas na. Lumabas na ang 49 guys. Ayan, think Jump positive. and jive. 35. Get up Bilisan and na run. natin to. 31. Paunahan na lang. Stuck in a tree. 53. Hihi! Andiyan na yung 49 mga lalabs. 43. Mga beshiwap. Andiyan na mga beshiwap. Cameron's dead. Sarado pa ata Number sila Ma'am 10. Tep. Hindi pa nakatanggap ng tourist. Ayan. Kaya nga ma'am eh. Clown. 26. Queen bee. 73. More than 11. 37. All but one. Bilisan na natin to. Ang ikot. Bilis ang ikot. Ask for more. 34. 7 dozen. 84. Saving grace. 68. Rugby team. 15. 4 score.
80. Heaven's Gate, 78. Between the Sticks, 86. Danny LaRue, 72. Life's Begun, 41. Knock at the Door, number 4. Gateway to Heaven, 27. One Score, number 20. Duck and Its Weight, 28. Make Them Wait, 58. May 19 na si Ma'am Risa. Malapit na magbingo si Ma'am. You're Late, 38. Ayos 58. And then ang baba niya ay Dancing Queen, 17. 38. Made in Heaven, 67. 70, number 70. Angelo naka 12, si Ma'am 11 na. Ayan na. On the Sky, 75. Man Alive, number 5. $14. Si Boss 14, Ma'am Erica. End of the Line, 90. Nako, lobas na ang 90. Tickle Me, 63. Duck and Dive, 25. Legs 11, number 11. Blind, 50. Life Begins at 40. Garden Gate, number 8. Valentine's Day, 14. May 16 na. Puro 1, 6, 21, 24. Ayan na, ayan na. 3 dozen, 36. $70 plus 9, 79. All the Steps, 39. Trombones, 76. Brighton Line, 59. 5 and 6, 56. Key of the Door, 21. On Its Own, number 1. Buckle My Shoe, 32. Mga puro, ilawas sa mga puro.
Up to tricks, 46. Straight on Nakatulong ko true, si Ma'am Renzel. 82. Puro 1974. 19 and 74. Nako. 65, 69, 74. 19 to 74. 624. Winnie the Pooh, 42. Aba, Renzel. Tom Mix, number 6. Mga puro ilabas. 48. Nako, puro na siya sa 48. Si John. Vincent. Ay! Sino kaya? 6 and 9. 69. Time for tea, 83. Weeks of the year, 52. Times varieties, 57. Aba, John Albert. Sino ba ang nag-test? Angelo Arroyo. Ang nag-test noon sino ba? Si Angelo Arroyo, di ba? Angelo Arroyo. Ang nauna. Angelo Arroyo. Ano daw? Same kami, 48 ni JV, kaya di ko na tinay, puro ko, kalokan ako. Diyos ko, Amerika. Ano ba? Kay John Albert. May nanalo na pala. John Albert, 3140. 3140 tsaka 8190. Tama ba? Ay, iba din. Second ano na niya to eh. Panalo, no? John, di ba? John Albert. Pangalawang ano mo na to, di ba? May pa one game ka pa, Erica, pa one game, one next, one game pa, one game ha, pero ano na yan? Anyari? Kaya nga si Angelo. John Albert, no? Salamat po, Ma'am Risa. Angelo, sayang kaya nga eh. Si Angelo, ano yung sa kanya? Nagbingo siya ng 83, no? Naunahan. Na-all, America, na paano na? Napaunahan sila. Ayan guys. Salamat syempre sa ating sponsor, Ma'am Risa K. Kaya wag niyong kakalimutan si Ma'am pag nag-live.
Guys, may sinasabi kanina si, ma'am na sa Facebook, pag naka-live si ma'am, hindi ko alam kung paano, pero mayroon ding i-share sa Facebook. Wow, Sir Angelo. Consolation daw, Sir Angelo. Sir Angelo, baba mo na yung bahay. Ano mo dyan? Number mo po, please. Naol! Amerika! Sana si Ma'am Renzel. May pa, one game pa, ha? Ate Mariel, haha. Yung 48 talaga kasi, Okay lang po, Ma'am Risa. Out na ako, host. Ayan. Thank you po. Boss, salamat. Ayan. Abang-abangers tayo sa guys. Sa group chat natin. Sir Angelo, pababa na lang po. Ano ba bukas? Bukas ba Sino po magla-live? Bukas ako magla-live ulit same time. Sino po magla-live ng umaga? Boss, hindi po ba ikaw magla-live ng morning? Sa Friday ako hindi magla-live. Friday. Hindi ako magla-live ng Friday tsaka Monday. The rest of the magla-live tayo ng same time. Thank you, Team Riz. Okay, thank you din po, Vox Cox. Ayan, thank you po. Ma'am Tef, Lady Boss, paalam na din ako. Antok match. Ayan, Ma'am Renzel, thank you. Ma'am Renzel, na? Iligo na natin yan, Ma'am Renzel, next time, ng bongga-bongga. Kahapon pa. Same po tayo, Ate Maria, 48. Advance, good night po, Ma'am Tef. Good night, Ma'am Renzel, Lady Boss. Ayan. Congrats po sa lahat ng nanalo, guys. So, Friday hindi po tayo magla-live, tsaka Monday. The rest po, live tayo. Same time. Opo, parehas tayo. Lady Boss, Ma'am Risa, maraming salamat po sa iyo, sa iyong pasuporta. Maraming salamat. Sa pabingo sa ating bahay, munting tahanan. Lagi na lang tayo same, Ate Maria, sabi ni Ma'am Erica. Guys, pag-isipan nyo na yung mga numbers nyo, ha. Kung mag-stick kayo dyan sa susunod na laro natin. Yung akin nga, hindi ko na tinapon eh. Good night po. Congrats sa mga nanalo. Thank you din, Ma'am Inday. Thank you, Ma'am Risa, thank you sa lahat, guys, ha. Thank you sa inyo. Boss, thank you. Ma'am N. Servan, thank you sa lahat po. Ayan. Good night na, everyone. At huwag kalimutan pong magdasal. Naway tayo mawala na ang COVID na ito at makatikim na tayo ng basta, yun na yun. Mag-iingat po tayo lahat. God bless po ulit, Ma'am Risa. God bless po sa lahat. Next time, manalo na ako. Yan. Sige, claim mo yan, Ma'am Maria. Next time for sure yan. Good night po. Ayan. Good night. Good na ha, Ma'am Erica. Ako di titigil sa number ko na hanggang di mabibingo. Good night na. Nako, humihilig na si Ma'am Renzel. Thank you, guys. I-sleep na rin tayo. Ma'am Lisa, thank you. God bless po. Good night, everyone. Paalam. Ito, himbing na tulog nito. Tapos siya pananalo. Sabi ni Sir John. Ayan, si Sir John. Ako, sana all. Sana all kasama ang jowa. Good night, guys. Salamat po. God bless. Lagi po tayong mag-iingat at magpasalamat. Salamat po. Ma'am Risa, thank you po ulit ng marami. Ma'am Ann, Sir Van, good night sa inyo, Jern. Paalam. Ma'am Erica, bye-bye. Ma'am Renzel, John, tsaka thank you po. Sir Albert, Ma'am Maria, ayan, yung mga nandito po.
Paalam!